Ito yung isang nangangasawa. Yan. Anong naamoy mo? Hmm? Hindi na ako nakakaamoy ng ganyan. Ops, may ilap. Andun. Wala kayo, labas na kayo. Para makakain kayo. Yan. Ini-improve ko yung mga bakod-bakod namin dito. So, tingnan ko muna dito sa part na to. Baka nandyan yung baka. Diyan yung anak niya. Hey princess, diyan tayo. Diyan tayo. Huwag ka na sumama. Huwag ka na sumama. Dun ka na. Dun ka na. Dun tayo. Dun.